nakakapagod magluto, pero yung result, otoke! Mapta! Luto na! Annyeonghaseyo! Oni, Oppa, Ajuma, Ajushi, Nonna, Yobo. Ay nako, kaway-kaway sa mga Korean addict dyan. Alam kong very excited po kayo. Ako din excited po para sa inyo kasi hindi po local dish ang iluluto natin ngayon, kundi Korean dish na very famous na dish ng Korean is yung jajangmyeon. Ayan. Actually, itong jajangmyeon na iluluto po natin, pang 4 times ko na po siyang naluto. Late 2016, nakapagluto na po ako ng jajangmyeon. Kasi syempre, pag nanonood po tayo ng Korean drama, di ba, nakikita natin yung kain nila, talagang sarap na sila, very saucy. Kaya na-curious talaga ako, sabi ko, ano yung lasa ng jajangmyeon na yun? Tapos, sinearch ko talaga siya sa internet kung ano yung mga ingredients niya. Very sad to say, wala ditong local na pwede i-substitute or sa may subi. Kaya pumasok talaga ako kahit alam kong hindi ko alam bibilhin ko. Tapos ngayon nandoon yung Korean may-ari ng Korean store. Word lang na sinabi ko is jajangmyeon. Tapos ayun po, binigay niya naman po sa akin yung mga ingredients which is very important sa jajangmyeon. Ito po yung pinaka main ingredients niya kaya dapat hindi po mawala. Ito po ay black bean paste. Tapos kaluto nun after kasi hindi na ako nakabalik ng subi. Tapos nagkataon naman po na nagkaroon ng open dito na Korean store sa may Imus. Dito po banda sa Aguinaldo Highway. Siguro kung taga-Imus po kayo, alam niyo yan. Kaya talaga agad-agad, sinearch ko talaga yung location niya. Tapos ayun po, pumunta po talaga ako. At yung una ko po talagang binili is etong black bean paste na pang jajangmyeon. Dahil ito po super miss ko na. Para ma-excite na rin po ako, ituro ko rin po sa inyo kung paano po lutuin yung jajangmyeon. Siyempre, recipe po ito ni Jubay. Actually, hindi ko naman talaga natikman ko ano yung tunay na jajangmyeon. Pero syempre, kung mahilig ka talaga magluto at kumain, medyo marirelate mo na at mapafamiliarize mo na kung ano talaga yung lasa ng jajangmyeon. Kaya, I'm very excited po ako. Kaya ito po yung main ingredients niya is black bean paste. Ngayon kung wala naman po kayong Korean store na malapit sa inyo, pwede na po kayong mag-add to cart sa Shopee or Lazada. Meron po sila. Marami pong product ang Korean dito. Kaya mas maigi na rin po doon. Pero ito po, tandaan nyo na lang po maigi yung black bean paste na pinaka-main ingredients. Yung the rest po, pwede na natin gamitin yung local product natin na narito. Yan, isa-substitute natin. Kaya ito lamang po talaga ang mahalaga. Kaya sana po, stay tuned po kayo. Nang sa ganun, matikman nyo na po ang lasa ng jajangmyeon. Alam ko po, very excited po kayo. At alam ko rin po na curious din po kayo sa lasa. Kaya ngayon na po natin lutuin. Tapos, ang maganda po niyan, magsama po kayo ng mga K-drama addict din para ma-appreciate po nila ang jajangmyeon. Kasi alam po nila na alam niyo po na may enjoy po ng mga ka-friend niyo po yung lasa ng jajangmyeon kasi nga mga K-drama addict, di ba po? Tapos, kailangan po itong jajangmyeon, mainit pa lang kainin na kasi para maganda po yung texture ng noodles at gano'n na rin yung pinaka-sauce ng jajangmyeon. Kaya sana, stay tuned po kayo at sana magustuhan niyo rin po yung recipe ko ng jajangmyeon. Annyeong! I'm so very excited! Ito po ang ating mga ingredients. Pasta. 1/2 po ang iluluto natin sa isang pack po ng black bean paste. Ito po ang packaging ng black bean paste. Tapos, ito naman po yung nasa loob niya. Nakapackage po siya ng plastic. At meron naman ako din dito na pork na kinat ko na siya into cubes na maliliit. Palambutin po natin siya mamaya. Tapos, meron po akong patatas 2. Pwede rin pong large patatas. Magic sarap. At 1.5 teaspoon of salt, iodized. Tapos, 3/4 cups ng brown sugar, pipino, 1 large, at large onion na white. Yun po.
Yan na po ang ating mga ingredients. Start na po natin i-prep ang ating veggies. Ito po, ika-cut po natin siya into cubes. Yun po talaga ang cut ng pang jajangmyeon po. Cubes po siya. Same procedure po sa patatas, cube pa rin po siya. Salt and pepper sa ating pork cubes. Ito naman po ang 3/4 ng brown sugar. At ang 600 ml ng water. 5 tablespoon ng cornstarch sa 3/4 na tubig. Umpisahan na po natin lutuin ng pasta. Ang pasta po natin na gagawin is hindi dapat al dente. Medyo i-overcook natin ng konti lang para medyo machiwi-chiwi po siya. Kasi yun po yung texture talaga ng noodles na pang jajangmyeon. Chewy siya na malambot. Heto na po ang kinalabasan ng ating pasta. Pag na-drain na po siya, banlawan po natin siya ng tubig at lalagyan po natin siya ng konting oil para hindi po siya dry. Start na po natin lutuin ang ating pork. Yan, ilaga lamang po natin siya sa tubig, tapos antayin po natin siya lumambot. Kailangan po malambot na malambot. Pwede rin po tayong gumamit ng steak na pork, pero ito po, kasi po ginamit ko. Kaya kailangan matagal po natin siyang pakuluan para lumambot. Lagyan na po natin siya ng pepper. May salt naman na siya kanina. Konting oil, tapos idagdag na natin ang ating onion na na-dice. Sige lang, gisa-gisa lang. Pag malambot na, ilagay na natin ang ating patatas para una siyang maluto. Antayin po natin siyang lumambot para medyo maging starchy po yung kanyang texture. Looks ready. Ilagay na natin ang ating pipino. After na po, lagyan natin na ng tubig na 600 ml na water na pre-prepared natin kanina. Mag-ready na at ilalagay na natin ang ating black bean paste. At ang ating brown sugar. Haluin maigi. Salt, 1.5 teaspoon. At magic syrup. Pakuluan lang po natin at pwede na natin pong ilagay ang mixture po natin ng cornstarch para maging malapot na po ang ating jajangmyeon sauce.
The jajangmyeon sauce is ready. Ilagay na po natin siya sa serving bowl. Yes, super excited. Heto na po siya. Ready na. Yan, maglagay na tayo ng sauce sa ating plate. Ingatan po natin na mag-messy. Yan, kalahati lang para ang presentation. Itong sinandok ko, 4 siya na scoop ang pwede sa isang plate na to. Para saucy talaga yung jajangmyeon natin. Kamsamnida everyone!